So what's up guys? So may share lang naman ako sa inyo na ayun, pinroblema ko rin siya ng at least mga 3 weeks or 2 weeks or hindi ko na maalala. Basta pinoblema ko siya. So i-share ko lang sa inyo na yun nga, nagkaroon ako ng hindi naman siya major eh. Alam nyo pagka naka-idle yung kotse nyo, kunwari yan, bumaba na yan, mainit na yung engine nyo, tapos naka-idle lang. Tapos, di ba, umaandar siya ng parang sinisinok. Parang gano'n na, di ba nakakairita na parang instead na tuloy-tuloy lang. Siguro matagal naman yung sinok. Siguro parang mga 1 minute yon. Kunwari, naka-idle lang siya for 1 minute, di ba? So, mangyayari, parang, eto kunwari engine, di ba? Pero, nagkakaroon siya ng hiccups. Pero yung idle, hindi bumababa, hindi tumataas. Nararamdaman mo lang talaga dito sa manubela mo na gaganon. So, ayun guys, ang fix na na ginawa ko is, ito kasi yung yung gamit ko, yung nung nag-change oil ako noon, change spark plug, yung PMS. So, hindi ko alam kung peke ba itong nabili ko. Pero, guys, yung store na pinagbilan ko dito is legit. Kumbaga, bata pa lang ako, andun na yun. Siguro mga 20 years na yung shop na yun dun. So, tingin ko naman hindi sila magbebenta ng peke dun. Tsaka may mga trusted suppliers na rin sila. Pero, ewan ko, alam ko kasi may mga numbers to, di ba? Pero, ayun guys, naka-encounter ako ng hiccups while on idle. Kunwari, naka-idle, walang aircon. So, parang normal lang. Tapos biglang, basta naging normal lang siya eh. Parang, di ba ganyan, tapos 1 minute ulit. Tapos, parang may hesitation na hindi maintindihan. Na parang biglang nagkaka-hiccup siya. Pero sa idle, hindi naapektuhan, hindi bumababa, hindi tumataas. Parang nafe-feel mo lang na, 'di ba, yung pagkapino ng takbo, ganyan pino, 'di ba? Walang hiccups. So, yung na-encounter ko kasi dito, ito. So, sa manual ko, sa owner's manual, nakalagay BKR6E. So, yun tama naman. Ito yung binili ko, ito yung kinabit ko nung time na yun na nagkakaroon ako ng hiccups. So, ang dito is ordinary, which is kung ano lang yung nakalagay doon sa owner's manual. Pero ayun, nagawa ko naman siya, naayos ko naman yung problemang hiccups while on idle. Tapos ang nakapagpagaling doon sa akin, ito G Power guys. Ayun, bumili lang kasi ewan ko, siguro parang may mga hindi siya nababurn, hindi ganun kalakas, or may hindi nag-spark ng tama. Tama naman yung gapping tools nung chinek ko bago i-install. So ngayon guys, wala na siyang hiccups, hindi ko na ma-feel kahit magantay ako ng pagkatagal-tagal, like kahit na 5 minutes tayong nakaganyan. Wala, hindi ko na ma-feel yung hiccups na vibration. Last time kasi parang basta every 1 minute, isang beses na parang ganon. Pero ngayon wala na guys. Ginagamit ko na to for I think 2 weeks na rin na 2 weeks nang ginagamit ko tong G-Power. Nawala yung hiccups. Nawala talaga guys. Nasolve talaga yung issue. From ordinary spark plug, nag-switch ako dito. Na-fix yung yung hiccups while on idle. Ayun. Pero sa performance guys, walang impact sa performance yung ginagamit ko to. Walang impact. Alam ko nag-travel pa ako ng Baguio noon eh. Tapos ito gamit ko. Walang hiccups. Walang impact sa performance. Naiirita lang ako pag may inaantay ako. Tapos 'di ba, pag hawak, nakakairita naman kasi talaga 'yun, 'di ba? Pag naka-idle ka, tapos iniisip mo parang yun nga, smooth lang siya. Biglang may mararamdamang
parang hesitation na ewan na ganon. So, ayun. Nung ito yung gamit ko, nagkakaroon ako ng hiccups. Then, nung nagpalit ako sa G-Power, na-fix yung hiccups na yun. Na pag ako na rin naka-idle ka. So, yun. Sana, baka kasi meron din ako kagaya ko na naiirita sa gano'n na while on idle, patay aircon, tapos antay lang kayo ng mga 2 to 3 minutes. Bas pansinin nyo, dapat ganito. Kagaya na ngayon, neto. Na parang walang basta mafe-feel niyo yun, ganun, parang ganun yung mangyayaring, yun yung nafe-feel ko eh. Pero walang effect sa performance So, ayun, nare-recommend ko lang to na nice. Ito yung nakapagpatanggal ng hiccups nung kotse ko. So, ayun guys. Thank you ulit sa pag-watch yun. Ayun, sana makatulong ako sa ibang tao dyan na naiirita rin dun sa hiccups na when on idle. So, ayun guys, thank you. Bye!